Kinagigiliwan ngayon ng mga residente ng Bayambang ang isang traffic enforcer dahil sa kanyang the moves habang nang bamandato ng trapiko. Si Mark Angelo, isang dancing traffic enforcer, ay ginawaran kamakailan ng plaque of recognition bilang pagkilala sa kanyang mahusay na serbisyo sa bayan. Bagamat madalas na nabababad sa init ng araw, hindi ito alintana para sa kanya na patuloy na magsisilbi ng tapat upang maayos ang daloy ng trapiko. Labis namang ikinatuwa ng mga motorista ang kanyang pagsasayaw na nagsisilbing aliw at nakakatulong upang maibsan ang init ng ulo dulot ng mabigat na trapiko. Si Mark ay naging inspirasyon sa marami, hindi lamang sa kanyang mga katrabaho kundi pati na rin ang ibang tao dahil sa kanyang positibong imahe at pagmamahal sa kanyang tungkulin. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.